Yo! So, good afternoon. Guys, dumating na nga pala yung Mika plates. Mika plates ni Boss D. So, yan. Ganito nga pala itsura ng Mika plates, no? Okay. Yan. Oh, ito na. Dumating na. So, gagawin lang natin. Ika-cut out natin siya na design para dito sa unit niya. And then, ikakabit natin para madala ko na yung oven sa kanya. Magamit na nila. Yun. So, standby lang kayo dyan. Or, putulin ko yung video para magawa ko muna to. Post ko na lang to later. Thank you.